Alright, magandang araw, magandang gabi. This is Lakay Romy Vlogs. Ang music na ito ay para sa mga barangay officials ng San Ignacio, Canapi, Lagan City. Pangungunahan ng kanilang magaling na punong barangay, Honorable Johnny Sanchez. Ito na po. Getting used to sing. It's not an easy thing to do.